Mardoni, iba na pagsayaw. Aduan ini hanya usang miyembro han aton hermano mayor, Ma'am Marvick Birugoy. Concejal nagsisicali, isinilihong oso presidente, importante ang pinagpatore, nasayaw na niyang kurasa, nagkalisyuhan, nakikiusa, ang mga istihanong tinatato siya, may mabuhay kung manapisa, at tinatawang yalipin nasayaw kaniya kurasa, at kalaan ay isasama ng ibigay mati, masayaw na, at tinatawang yalipin nasayaw kaniya kurasa, at kalaan ay isasama ng ibigay mati, masayaw na. Okay, this is Salcedo Town Fiesta 2024. Salcedo Eastern Samar. Waray TV. Subscribe.
Damo salamat board member RV Iverdoni o Ma'am Marivic Dironggoy na iyong mahupay kapag sayaw hin aminu.